What's up mga ka-outdoors? Nandito tayo ngayon sa property ng ating isang kaibigan. Subukan natin ulit dito kasi may spatan ako na mga coral dove dito. So, nag-survey tayo. Try natin mga ka-outdoors. Sana makarami tayo. Tanda mga ka-outdoors. May area mga ka-outdoors. Dito sila nag-ating mga ka-outdoors. So, saka doon sa may puno na yan. Yan ang madalas silang dapuan. Diyan ko nakita yung mga coral dove. Mantap. Meron pa. Meron pa. One down. Two down. Wow. Two shots. Saan kaya yun? Hirap dito. Masyadong sukal. Saan kaya banda yun? Yun. Ito yung isa. Isa na naman. Saan kaya yun? Ay, ito. Sumuot. Merong spotted na mga ka-outdoors. Yun. Yun. Nakatalikod. Uy. Hindi tinamaan. Ayun, dalawa oh. Na natin yung tinamaan natin ng floaters. Yan yung floater.
yung mga cutters. Ito yung lumapo. Yan mga cutters. Baka ba ito? Yun, nilanggam na. Nilanggam na mga cutters. Much later.